Kita nyo pa rin yung screen, di ba? Ako po. Okay. Yung white screen. White screen na tayo ha. Whiteboard. So, sabi ko nga, mag-start tayo sa complex number. Ano ulit yung complex number? Any idea? Pag sinabi natin complex number. Okay, di ba dun sa ating dun sa number line natin, okay, recall, kung ewan kung ma-recall nyo pa, dun sa nung high school, ang mga numbers ay ang real numbers nahahati yan sa, well, ito yung alam natin dati. Rational and irrational, yung mga yon. Tapos non-repeating, mga ganun, whole numbers, positive numbers, or integers, fractions, blah, blah, blah. Okay? And then, biglang, meron silang mga na-discover or na-observe na hindi pwedeng express as real number. For example, yung square root ng -1 or yung root ng equation na to, no, ay hindi pwedeng real number. No, because there is no real number that if kapag in-square mo, magbibigay ng -1 sa'yo. Actually, negative numbers. Kasi sabi natin, di ba, kahit anong real number ang ilagay mo sa x, kahit negative pa yan, pag in-square mo, the answer is always positive kasi nga, naka-square siya. Okay? Kahit may square root pa yan, pag in-square mo, positive 2 pa rin yung lalabas. So, naisip nila, walang pwedeng solution na real solution para sa equation na ito. And dahil wala nga, inimbento nila yung complex numbers. Si complex numbers ay parang extension siya ng real number para yung mga hindi natin ma-explain sa real numbers, kagaya nga ng x squared equals -1, is ma-express natin sa complex numbers. Para siyang extension niya. And alam natin, naturo din sa atin to kahit nung high school, na pag in-square natin yung -1, ano po ang lalabas daw na sagot? Hindi pwede kahit sa calcu, di ba? Ang sabi natin, this is imaginary number. And that is actually complex numbers. At because it is an imaginary number, ang ginawa nating merong isang convention na kung saan in-express na ang imaginary numbers, or specifically the square root of -1 be letter I to denote it is an imaginary number. Pag sinabi natin complex number, for example, z, okay, hindi lang naman siya, kaya siya tinawag na complex because magkahalong real number and imaginary number siya. Okay, for example, meron akong complex number na z. Pwede ko siyang i-express in terms of its real component plus yung kanyang imaginary component. So this is the complex number. A complex number consists of a real number, or meron siyang real component or real side or real term, and meron din siyang imaginary component or imaginary side or imaginary term. And pag pinagsama natin silang dalawa, makakapagbuo tayo ng complex number. Maraming notations to express a complex number. Isa na nga ito. Okay, pwede natin siya in terms of I. So, sinusulat ang complex number in terms of I, where I is equal to the square root of -1. For this example, ang real component natin is yung walang I, which is yung x. And then, yung imaginary component natin is yung y. So, this is one way of expressing or denoting a complex number.
Yung iba, sinusulat din nila as unordered pair. For example, ganito. Where X, yung una, yun yung real part, real side, or real component, and Y is the imaginary component. Or X is the real argument or real part of Z. Sorry. Z ito. Then Y is the imaginary component of Z. Ayan. So, pwede rin siyang in-ordered pair. So, ito yung number 2. Pwede siyang nakaganyan as a sum in terms of I, where I is the square root of -1. And then, pwede rin siyang ordered pair, where yung unang point or unang number is the real part and the second number is the imaginary part. Okay? Maliwanag po? Okay. Pwede rin tayong mag-add and mag-multiply sa addition and multiplication ng complex numbers. Addition of complex, ang pangit ng sulat ko, nakakabatrip, numbers. Okay. Sa pag-add natin ng complex numbers, for example, meron akong Z1, meron siyang, so ang gagawin na lang natin, gamitin na lang natin notation para mas madali, is yung may I. Para mas madali siyang makita na may imaginary part siya. So, for example, meron akong complex number, Z1, na merong real component na X1, and then meron siyang imaginary component or imaginary part na Y2, ay Y1, sorry, Y1. And then meron din akong pangalawang complex number na merong imaginary or real part na X2, and then meron din siyang imaginary part na Y2. Yan. Paano tayo nag-add? Okay, we add complex numbers by adding yung real part sa real part lang and then yung imaginary sa imaginary lang. Ibig sabihin, combine like terms. Hindi mo pwedeng pagsamahin yung real sa complex. Ibig sabihin, x1 plus x2 plus, pagsamahin mo rin yung sa imaginary part, y1 plus y2. Ganun lang siya kadali. Real sa real, imaginary sa imaginary. Combine like terms, kumbaga. Okay. Yung subtraction, ganun lang din. Kasi di ba ang addition is subtraction lang din naman. Okay. Ganun lang din. I-minus mo lang din yung mga real, i-minus mo lang din yung mga tawag dito, y. Mga imaginary component. For example, ang Z1 natin is, example, 3 plus 2i. Okay. Baliktad ako, no? Kasi ganito na lang, mahuli na lang yung i. Nasanay din akong nahuli yung i. Pero sa libro kasi, nauuna yung i. Pero kahit saan naman, kasi multiplication naman to eh. For example, 3 plus 2i, i-add natin sa 6 minus 10i. Okay? Ano ang sum ni complex numbers Z1 and Z2? Okay? Add lang natin yung imaginary and imaginary, real and real. So, ang real part, 3 plus 6. So, 3 plus 6 plus I times, okay, huli pala natin si I. Imaginary sa imaginary, 2 minus 10. Then, I. Simplify mo pa. 3 plus 6, children. Yes, very good. 9 plus o minus?
Minus, kasi 2 minus 10, that is minus 8. Ay, ganun lang siya ka-basic. Napakadali, di ba? Yes, syempre, umpisa pa lang. Char. Okay, pwede pa nating i-add, sir, yung real sa complex number? Pwede, kasi ang ibig sabihin lang ng real, di ba complex nga number? Complex number nga, ibig sabihin combination ng real and imaginary. So, kung meron kang real number, nasa na yung panulat ko? Kunwari, yung real number mo 3, ang ibig sabihin lang ng 3 is 3 plus 0 yung imaginary niya. Okay? Pero you can still write it as a complex number. Kasi nga mix yan real and imaginary. Kung 3 lang talaga na real, o di 3 plus 0 ay, wala siyang imaginary. So, pag nag-add ka, for example, meron kang number na 3 minus 2i. Tapos yung pangalawa, negative 3i. Okay? Pag pinag-add natin sila, syempre, i-add mo lang din yung real sa real, imaginary sa imaginary. Kaya nga lang, si Z2, wala po siyang real part. As you can see, imaginary lang. So, wag nyo imimix yung real dun sa imaginary pa rin. No? Since ang real ni Z1 ay 3, ang real ni Z2 ay 0, kasi parang 0 lang, hindi niya lang nilagay. Kasi, parang tanga naman, 0 na nga ilalagay pa niya, di ba? So, kopyahin mo na lang yung 3. Pero ang ibig sabihin nun is 3 plus 0. Okay? Then, negative 2 minus negative 3, negative 5. Ay, ganun lang siya. Basta real, real, imaginary, imaginary. For example, Zi equals, ang dami ko ng Z1, Z2. Okay, Z3 naman. Z3 is 4. Z2 is, Z4 is negative 5i. Anong sagot natin? Sagot. 4 minus 5i. Di ba ang dali-dali? Sino yung sumagot? Si? Sino daw? Uy. Ana, sir. Si Ana. Huwag ka galit. Okay, wala. walang imaginary part si Z3. Wala rin namang real part si Z4. So, 4 plus 0, tsaka 0 minus 5i. So, ganun lang. Basta tandaan nyo, huwag nyo imimix ang real sa imaginary. Ganun lang siya basic. Dali, di ba? Okay. Next tayo, doon tayo sa multiplication. Yung subtraction, ganun lang din, no? How about multiplication? Okay. Ano ba yan? Ayaw magsulat. Naka-eraser. Ayan. Multiplication of complex numbers. Paano tayo magmumultiply? Given tayo ng Z1. Okay. Walang katapos ang Z1. Ang real component niya X1. Ang kanyang tawag dito, imaginary component or part is Y1. Then, mayroon tayong pangalawa, X2 plus Y2i. So, what is the product of Z1 and Z2? Or Z1 times Z2? Di multiply mo lang yun. Para lang tayo Para lang din tayo nagmumultiply ng nagloloko itong ano namin. Ayan. Paano ngayon natin i-multiply? Para lang tayo nagmumultiply ng binomial. Naalala nyo pa ba mag-multiply ng binomial? Yung FOIL method? Or kung hindi nyo alam, di-distribute lang natin, di ba? Distribute natin to si x times x1 times x2. Okay, magkaiba yan. Baka sabihin nyo x squared. Hindi, x1 times x2. Magkaiba po sila. Then, si x1 tsaka si
y2i plus x1 y2i. Next, yung y naman, y1 times x2 or dito na lang sa baba. Ayan, y1 times x2. So, y1, mali, x muna. x2, y1, i. Then, plus, eto naman, y1, y2. Oops, may I ito, may I din yan. So, I squared or I times I. Pero ano po ang ibig sabihin ng I squared? Diba sabi ko kanina, or alam naman natin na ang square root ng negative 1 is I. Tama? So, kung i-square natin both sides, I get I squared equals, cancel yung square root at square, negative 1. So, ang I squared ay negative 1. Mapapalitan yung I squared dito. Okay, pagsamahin natin yung mga real part, yung mga may I at hindi. Okay, si x1 tsaka si x2, yes. Ito, pareha silang may I, pwede nating i-factor out. Yung dalawang magkasunod na yan, factor out ko si I. Tapos lagay ko sa dulo. Okay? And dito, magiging y1, y2 times, ang I squared, sabi ko nga, is negative 1. Okay. Simplify mo pa. Plus x2y1 times I. So, dahil meron tayong negative 1 na nakamultiply, magiging negative y1, y2 na ito. And, ano nakakagulat? Nung minultiply natin yung dalawang may imaginary, anong lumabas? Nawala si I. Kasi naging negative 1 siya. Hindi na to imaginary. So, pwede natin isama dito. So, x1, x2, minus y1, y2, plus x1, y2, plus x2, y1. Okay, I. So, ito na po yung product ni z1 at z2. So, ikaw, bahala kung gawin mong formula o kung ayaw mo, di bahala ka sa buhay mo. No? Yung product ng dalawang complex numbers with x1, x1, x2 as a real part and y1, y2 as imaginary part ay ito. Okay. Kung kukunin mo lang yung real part, okay, ang real part ni z1 times z2 ay kung ano lang yung real dito, which is equal to x1, x1, x2 minus y1, y2. And the imaginary part of z1 times z2 is equal to x1, y2 plus x2, y1. Madali lang tong i-memorize. Tignan nyo. Yung real part, i-multiply mo lang yung xx, i-minus mo yung yy. Kapag ganito yung given na dalawa. Yung imaginary part, pag multiplyin mo yung alternate. x1 kay y2, x2 kay y1. Diba? Madali lang siyang i-memorize. Question po. Sumagot ka! Wala po bang tanong? Okay, sige. Okay. Ay, bumalik. Okay. Isarayin natin sa example, okay? Para kung ano-anong mga pinagsasabi ni sir, hindi ko naiintindihan. Kapit lang.
O, multiplication of complex. Sorry talaga, wala akong PowerPoint. Okay. O, given tayo Ikaw nang bahala kung gusto mong gamitin yung formula. So, bigay ang aking given, 4 plus 5. Magbigay kayo, tapos ako lang nagbigay. Tapos, 2 o negative 2 minus 8i. Okay, ano ang Z1 times Z2? Ano na ulit yung real part? Multiply mo yung x dun sa x ng isa. Wow, sana all may x. Minus, no, yung y dun sa y ng isa. Okay, real sa real, imaginary sa imaginary. Plus, paano po ulit yung isa? Yung sa imaginary part, alternate, di ba? So, yung 4, imumultiply mo kay negative 8. Si negative 2, imumultiply mo kay 5. So, gawin natin. 4, imumultiply kay negative 8. Kasama yung sign huwag niyong kakalimutan yung sign. Plus, lahat ito nakamultiply kay imaginary number. So, dapat may parenthesis. Plus, yung x nung kabila, dun sa y nung kabila. Basta alternate dapat. 1, 2, 1, 2, 2, 1 to. Then, lahat yan nakamultiply kay I. Simplify. 4 times negative 2, negative 8. 5 times negative 8 is negative 40. Tapos, meron tayong negative dito. So, positive 40. Okay, minsanan na natin. Negative 8 plus 40, 32. Ayan, minsanan na natin Negative 8 to, diba, ilalagay ko lang din. Ito, negative 40. Negative 8 minus negative 40, 32. Kung wala kayong tiwala, lagay nyo sa calcu. Okay. Next, ito. 4 times negative 8, that is negative 32. Negative 2 times 5, that is negative 10. Negative 32 plus negative 10 is negative 42 times I. So, that's negative 42 ay, ang galing. 32 minus 42. So, yun po yung product ni Z2. Ngayon, kung sakaling, nakalimutan ko yung formula, di back to basic tayo. Check natin kung tama. Paano natin dinerive? Di ba, sabi ko nga, para ka lang din nagmumultiply ng binomial. O kung hindi mo pa alam yun, ito na. Paano tayo magmultiply ng binomial? Distribute. Unahin natin si 4. Distribute ko dito. Shoo! 4 times negative 2, negative 8. 4 times negative 8i, negative 32i. Tapos na ba? Hindi pa. Ito pa. 5i times negative 10, 5i times negative 2, negative 10i. 5 times negative 8, that is negative 40i squared. That is negative 8. Na minus 32 minus 10i, that is minus 42i. Etong I squared ay magiging negative 1, nakamultiply kay negative 40, so magpapas po tayo ng 40. And negative 8 minus 40, that is 32 minus 42i. Parehas ba? Anong mas prefer nyo? Yung ginawa namang formula galing lang din dito Pero mas madali, di ba? Yung formula. Real, imaginary. Real times real, imaginary times imaginary. Then, real times imaginary, real times imaginary. Cross, criss-cross. Cross, criss. Question? Okay, paano pag Sample 2.
Paano pag yung Z1 is negative 4i lang, tapos yung Z2 is 2 minus 12i? Gagawin mo pa ba yung formula? Gagawin mo pa ba yung 0? Lagyan mo ng 0 kasi di ba 0 yung real part niya. Tapos real sa real, imaginary sa imaginary, real to imaginary, real to imaginary. Wag na. Pag mag-isa na lang yan, gawin nyo na lang yung mano-mano, mas madali. Tignan nyo. Negative 4i, i-multiply mo kay 2 minus 12i, o di mag-distribute ka lang. Negative 4i minus 2i, negative 8i. Negative 4 times negative 12i, positive 48i squared. Tapos, yung i squared, magiging negative 1. Multiply mo sa 48, o di ang sagot is negative 8i minus 48. Pero i-arrange lang natin, dapat nauuna si real. Yung mga walang i ang mauna. So, negative 48 minus 8i. So, may mga instances na, oo, madali yung formula, pero mas madali pag mga ganito na kulang-kulang. Maliwanag po ba? Tignan mo, pag in-apply natin yung formula, o di ba nga, 0 yung real niyan. O real sa real, sige, push ko to. 0 times 2, tapos minus imaginary sa imaginary. Yan, real sa real, imaginary sa imaginary. Plus 0 times 12i, ay 0 times 12, tapos plus 2 times negative 4, may i sa labas. Tignan mo to, o 0 to, 0 din yun. Anong natira? Negative times negative 4 times negative 12, tatlong negative yan, kaya negative 48. Anong natira sa loob? 2 times negative 4, negative 8i. Tsaren, oh. Ewan ko kung anong mas madali. Parehas na madali, di ba? Okay. Paano kung, ito naman, another example. Example 3. Okay. Ang Z1 ko is equal sa 3i. Ang Z2 ko 2i. 12i na lang para mas mahirap konti. Huwag ka nang mag-formula at mag-0-0 dyan kasi maraming mawawala. So, pag nag-multiply tayo, 3i times 12i, multiply mo as is 3 times 12, 36, I times I squared. What is I squared again? Negative 1. And this is equal to negative 36. Diba amazing? Dito ko na-amaze eh. Pag pinag-multiply mo yung dalawang imaginary, ang makukuha mo real, what the F? What's that, sir? Okay. Sir, may division ba sa complex number? Division. Maliwanag na tayo sa multiplication. Okay. Wait lang ah. Hindi talaga tayo nagde-divide ng complex numbers. Wala talaga yung division ng complex numbers. Yung kanyan, hindi. Anong ginagawa natin? Imbis na i-divide natin, ang nangyayari is minumultiply natin
yung Z1, imbis na Z1 divided by Z2, ang nangyayari, kasi hindi talaga pwede mag-divide, ang nangyayari is, si Z1, imumultiply natin sa inverse ni Z2. Ano ba yan? Si Z1 times the inverse of Z2. Ano po yung inverse? Yun yung tinatawag na conjugate. What do we mean po by conjugate? Ang conjugate ng Z1 is yung complex number na parehas sila ng real pero opposite sila ng imaginary. Ganito. Kung meron kang Z1 na 10 plus 5i, ang conjugate niyan is 10 pero minus 5i. Gets nyo? Babaliktarin mo yung sign ng isa. Kung meron kang Z2 na 5 na naman. 9, wag na. 6 plus negative 9i. Anong conjugate niya? 6 plus 9i. Babaliktarin mo lang yung symbol or operation dun sa gitna. Na kung saan, pag magde-divide tayo, for example, Z1 divided by Z2, ang gagawin natin is, imumultiply natin ng kanyang conjugate. So, yung conjugate nung denominator, okay? Denominator ang titignan. So, imumultiply natin ng 6 plus 9i, kasi conjugate ng 6 minus 9i. Pero dapat mag-multiply ka rin sa taas para wala kang nilalabag na batas. Parang nag-multiply lang tayo ng 1, di ba? Kasi 1 ang equivalent nito. Ito, 1 yan. 1 yan. So, then, i-proceed mo lang din as is na parang nagmo-multiply ka. Multiply the numerators, multiply the denominators. Okay, pwede natin gawan ng formula kung gusto nyo. Sige, bago ko i-solve itong example, gagawin ko ng formula. So, for example, again, ang walang kalamatayang z1 equals x1 plus y1i. And z2 equals x2 plus y2i. z1 all over z2 is equal to x1 plus y1i all over x2 plus y2i. Then, multiply natin ng kanyang conjugate ng denominator. So, x2 minus y2i all over x2 minus y2i. Simplify natin. Pag minultiply natin yung numerators, yung shortcut natin is real sa real minus imaginary sa imaginary plus yung criss-cross. So, kung x1 to, y2 dapat. Plus, kung x2 to, y1 dapat. Tapos, merong y. Yan yung buong numerator. Divide natin yan ng, same pa rin dito. Pero parehas na ng x2. So, real sa real. x2 sa x2. So, x2 sa x2, that is x2 squared. Tapos, y2 sa y2. y2 sa y2. Pero negative to. Okay, para hindi kayo malito. Kasi yung sign yung inaalala ko. Okay. Dapat lahat ng may y2 dun sa numerator, sorry, mali yung sign dito sa numerator. Dapat mag-inverse tayo.
paano ba to? Okay, ito na lang. x1, x2. Tama ba? Tama. Tapos, kasya kaya to? x1, x2. Next, x1, ay, sorry. Doon lang din punta. Uy, ba't tayo mabura dito ng part? Hindi, x1, x2, x1 minus y2, ay. So, x1, y2, i. Next, ito. That is plus x2, y1i. Tapos ito, minus y1, y2, i squared. Okay, yung baba naman, x2, x2, x2 squared. Tapos, x2, y2 minus x2. Actually, difference of squares to. Ay, sum and difference. Kung maalala nyo sa algebra. x2, y2, i. Yung nasa loob, y2i tapos x2. So, positive x2, y2i. And then, y2i times minus y2i. That is y minus y2i. y2 squared, I squared. Simplify. Itong I squared ay negative 1. Negative 1 times negative 1, magpa-positive na to. So, we have x1, x2 plus y1, y2. Kinuha ko na yung real. Then, meron tayong ima-minus ba natin o pa-plus? Minus x1, y2. Dahil nilabas ko si negative sign dito, magiging minus tong x2. So, minus x2, y1, i. Yan yung numerator. Sa baba, mas madali ito kasi etong dalawang to magka-cancel. Shoot, 0. Ito, negative 1. Okay? Tapos, negative 1 times 1, positive na si y2 squared. So, ang sa baba, x2 squared plus y2 squared. Yan na yung formula. Anong pinagkaiba ng formula natin kanina? Yung formula natin kanina sa multiplication. Yung formula natin kanina sa multiplication. Diba, x1, x2 minus y1, y2 tapos plus x1, y2 plus x2, y1 i. O, tignan yung pinagkaiba. Nung nag-divide na tayo ng z1 over z2, plus na to, tapos minus na yung nasa loob. And then lahat na nakadivide ng x squared plus y squared. Nawala. So, ang real part ng z1 over z2 ay equal sa x1, x2 plus y1, y2 all over x2 squared plus y2 squared. Then, yung imaginary part ni z1 over z2 ay negative ng x1, y2 minus x2, y1 all over x2 squared plus y2 squared. So, ito yung formula mo. Okay. Give tayo example. Z1 ko, mas mabilis, 1 plus 2i lang. Z2 ko,
3 plus 4i. Pag in-apply natin tong formula, real part po ni Z1 all over Z2. So, kailangan nyo ito. Equals formula. Ano si Z1 over Z2? Ay, yung real part niya. X1, 1 times 3 plus y, 2 times 4 all over x2 dito. 3 squared plus 4 squared. Equal sa 3 plus 8 all over 9 plus 16, which is equal to 11 all over 25. The imaginary part of Z1 over Z2 is equal to the negative of 1 crisscross 4 minus 3 times 2. Ito yung x2, ito yung y1. All over, parehas sila ng 3 squared plus 4 squared. That is equal to the negative of 4 minus 6 all over 25. Or 4 minus 6 is negative 2 times negative 1 or negative sign. That is positive 2. So 2 all over 25. Therefore, ang Z1 times Z2 equals 11 over 25 plus 2 over 25 I. Yan. Pag in-apply natin yung formula. Okay. Kung ayoko, kung nakalimutan ko yung formula, sir, di wow. Try natin yung mano-mano. 1 plus 2i divided by 3 plus 4i. Ano po ulit ang gagawin sa division? I-multiply natin siya ng conjugate ng denominator. Ang 3 plus 4i, ang conjugate niya, 3 minus 4i. Over 3 minus 4i. Ayan. So, kung hindi memorize yan, mag-distribute ka. So, unahin natin si 1 times 3, that is 3. 1 times negative 4i, that is minus 4i. 2i times 3, that is positive 6i. And 2i times negative 4i, that is negative 8i squared. All over, sum and difference po ito. Tama po ba? So, ganun lang din. 3 squared. Kung maalala nyo yung sum and difference, a minus b times a plus b ay a squared minus b squared. So, dito, ang a mo ay 3, b mo ay 4. Sir. So, square natin si 3 minus square ng 4i. So, 4i squared. Simplify. This is 3 minus 4i plus 6i, that is minus 2i. Positive 2i, sorry. Negative 4 plus 6. Then, negative 8i, di ba ang I squared is negative 1? Negative 1 times 8, positive 8. Divided by 3 squared is 9. Minus, thank you, minus 4 squared. 4 squared is 16. 16i squared to. And I squared is negative 1. Negative 1 times yung negative dito, magiging plus 16. Simplify ulit, 8 plus 3, 11 plus 2i all over 25. Or pag pinag-iwalay mo, 11 over 25 plus 2 over 25i. See? Amazing. Amazing hindi. Diyan pa kayo. Hello. Amazing. Amazing, sir. Amazing, sir. Amazing. Wow. Magic. Charot. Labas nyo yung calcul nyo.
meron akong ituturo. Or alam niyo na to, yung complex mode. Ituturo Yes, ko sir. siya. Oh, Yes, sir. alam niyo na pala. Pero, sa exam, pan-check nyo lang yan, no? Kasi kailangan ko ng solution. So, pag nilagay nyo yan sa calculator, actually, automatic niya nang ibibigay yan. Kaya bang mag-divide? Ang alam ko, hindi pwede. May mga hindi Yes, pwede. sir. May mga hindi pwede sa ano, sabi ko. Pero, try ko. Pwede, di ba? O, pwedeng mag-divide. So, tama yung lumabas na sagot. Kung nakikita niyo yung mukha ko ngayon. So, ayun, ang complex number. Addition, multiplication, division. Okay, tignan ko kung ano pa yung i-discuss natin. Alt-tab muna ako. So, kanina, sabi ko, isang method pa ng pagsusulat ng annotation sa complex number is yung sinusulat natin siya as unordered pair, di ba? X, kung Z1 yan, X1, Y1. Where yung X, yun yung real, Y2, ay yung Y1, siya yung imaginary part. Kasi, pwede silang i-graph sa tinatawag nating complex plane. So, paano yung, straight, paano yung complex plane? Para lang din siya yung X and Y axis natin. No? So, X, Y. Yun nga lang, ang nangyari, dun sa alam natin na real plane or rectangular coordinate system, Cartesian plane, parehas na real yung X and Y. Dito, sa complex plane, hindi. Nasa X-axis yung mga real numbers, nasa Y yung mga imaginary numbers. So, real axis, tinatawag itong real axis, ito yung imaginary axis. So, kapag drawing natin yung Z1, for example, yan, any point, yan, X1, Y1. Ito yung Z na yan. Yan. Ay, hindi nagtugma. Okay. Yan, pwede natin siyang i-write na para siyang point sa isang complex plane. Itong complex plane, tinatawag din tong ano, ang tawag dito is Argand diagram. Argand diagram, real axis sa horizontal or sa x-axis. Rose feeling yung imaginary ko. Mas hindi nga sinabi. Imaginary axis sa vertical axis or y axis. So, Argand diagram ang tawag dyan. Dahil nga pwede siyang ilagay dito, pwede nating i-convert ang isang complex plane, no? Yung z mo, equal yan sa x1 plus y1i. Ito, ang form na to, tinatawag na rectangular form. Ito. Pwede natin siyang i-convert sa tinatawag na polar form. Paano po yung polar form? Kung alam niyo yung sa analytic geometry, yung polar coordinate system or coordinate axis, so ang gagawin mo lang is isosolve mo yung angle na to and then yung length mula sa origin papunta dun sa z or dun sa point mo. Yan. And kung idodrawing mo yan, kung mula dito hanggang dito is x1, mula dito hanggang dito x1, di ang length niyan, x1 minus 0, x1. Kung mula dito sa origin papunta dito is y1, parehas lang din dito, makakapag-form tayo ng right triangle. Okay? Na kung saan ito yung r, yung radius ng polar curve. At kung right triangle yan, ito yung angle natin.
Ano yung length ng r? Pythagorean theorem lang. Square root ng x1 squared plus y1 squared. Paano kunin yung angle? So, katoa. Anong sides ang given? Opposite over adjacent. So, toa. Kaya, so katoa. Tangent ng angle equals opposite y1 adjacent x1. So, yung angle niya is arctangent ng y1 over x1. Yan. And usually, sinusulat siya in terms of r bar angle kung ilan man yung degrees ng angle mo. Ganito siya sinusulat. Ganyan. Ito yung polar form na tinatawag. Okay, so mag-convert tayo. Okay. Given tayo ng say na 3 plus 4i. Convert natin from rectangular to polar form. Paano ulit? Ito lang. Compute mo muna si r. Si r tinatawag ding modulus. Okay. Minsan, ang symbol ni modulus, absolute, yung parang absolute value, yan. Ito, modulus, ang ibig sabihin. Ito yung length nga, or hypotenuse ng right triangle formed by yung rectangular components niya. So, kunin natin. That is 3 squared plus 4 squared. Huwag niyong isasama si I, ha? 4 lang. Yung formula natin, walang I, o. Yung coefficients lang. So, that is square root ng 9 plus 16. That is square root ng 25. So, 5 ang R natin. Anong angle? Inverse tangent ng y, 4 all over x3. Okay. Calculator. If 53.13 yung lumabas dito sa akin. Lumabas dito. Yung lumabas sa calculator ko, 53.13 degrees. Okay, so, ang polar form ng 3 plus 4i ay 5 bar angle 53.13 degrees. Ang punaan nyo na ito sa AC circuits. Pwede yan sa complex mode. Meron tayong tag dito. Pag naka-complex, pwede tayong mag-convert. So, 3 plus 4i shift complex 3 5.53 degrees. Tcharan! Kung yung ating R or yung length or yung hypotenuse ng right triangle tinatawag na modulus, yung angle ay tinatawag ding ano? Walaan nyo. Argument. Tinatawag din siyang argument. So, yung angle theta, okay, siya yung tinatawag na argument. So, pag nakita nyo yung argument of z, ibig sabihin, ang pinapahanap sa atin is yung angle.